Mapagpalang hapon, mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang ikatlong linggo ng Adbyento. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para sa pasasalamat ng Pamilya Salalila, Fred Cabalya, Zerdas at Luz Medina, Mr. at Mrs. Danilo at Remedios Asuncion para sa ika-40 taong anibersaryo ng kanilang kasal. Familia Bonifaz at Gonzales, Familia Bacuano, Federic Flores, para sa kaarawan ni Christopher Montes, para sa espesyal na kahilingan ni Laila Abiog, Emilyn Guevara Angeles, Rica D., Familia ni Lenin at Evelyn Malang, Familia ni Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Familia ni Michael at Nida Orquico, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Nedalyn Miranda, Maricris Paldeng Sabato, Mr. at Mrs. Joed at Carla Joy Dimitui. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Gina Torno, Pio Cesario Pingol, Jesus Navarro, Cherry Cacnio, Nadel Mary Dungkat. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Annalyn Ocampo, Maria Cristina Miranda, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Richard Cavalla, Josefina Maspang, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Elena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Federico Imana Jr., Arnold Pasco, Jose Lakay, Elisa Sabado, Orlando, Milagros, J.R., Evangeline De Jesus, Ernesto Basilio, Armando Gonzales, Cristina, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, sa mga inyo, mga kapatid, na iyong panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo ang pananabik ng iyong sambayanan. Sa Pasko ng pagsilang ng Panginoon naming mahal, pasapitin mo kami sa kagalakang dulot ng pagkanyang pagtubos at pasiglahin mo kami sa pagpapasalamat sa iyong kaloob. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Pinuspos ako ng Panginoon ng kanyang espiritu. Hinirang niya ako upang ang magandang balita'y dalhin sa may hirap, pagalingin ang sugat ng puso, palayain ang mga bihag at bilanggo. Sinugo niya ako upang ibalitang ngayoy panahon ng iligtas ng Panginoon, yaong mga taong hinirang niya. At ang Jerusalem, sa ginawang ito'y pawang malulugod, anakay dalagang gayak ay pangkasal,
Siya'y parang dinamtan ng kaligtasan at pagtatagumpay. Kung paanong ang binhi ay tiyak na tutubo at sisibol, gayon ang pagliligtas ng Panginoon sa bayang kanyang hinirang. Dahil dito, lahat ng bansa ay magpupuri sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itugon. Sa poong Diyos malulugod ang hinirang niyang lungsod. Sa poong Diyos malulugod ang hinirang niyang lungsod. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng sanlahi. Sa poong Diyos malulugod ang hinirang niyang lungsod. Dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Sa poong Diyos malulugod ang hinirang niyang lungsod. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang walang ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang. Sa poong Diyos malulugod ang hinirang niyang lungsod. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, magalak kayong lagi, maging matyaga sa pananalangin. Ipagpasalamat ninyo sa pangalan ng Kristo Jesus ang lahat ng pangyayari, sapagkat yaon ang ibig ng Diyos. Huwag ninyong hadlangan ng Espiritu Santo. Huwag ninyong hamakin ang anumang hayag na mula sa Diyos. Suriin ninyong lahat ng mga bagay at pulutin ang mabuti. Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan. Naway lubusan kayong pabanalin ng Diyos na siyang magbibigay ng kapayapaan. At naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong katauhan, ang espiritu, kaluluwa at katawan, hanggang sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat ang tumatawag sa inyo at gawin niya ang mga bagay na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat para sa mabuting balita ng Panginoon. Tayo pong lahat, Espiritu ng may kapal, nasa akin upang athan ang mga dukha ng aral. Sumainyo ang Panginoon
at sumaiyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayoy, sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po. Tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya. Hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin, ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan, ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isayas ang may sabi nito. Ang mga nagtanong ay sugo ng mga Pariseyo. Muli nilang tinanong si Juan, bakit ka nagbibinyag? Hindi pala naman ikaw ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta. Sumagot siya, ako'y nagbibinyag sa tubig, ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi nyo nakikilala. Siya ang susunod sa akin, subalit hindi ako karapat-dapat magkalagman lamang ng tali ng kanyang panyapak. Ito'y nangyari sa Betanya, sa ibayo ng Jordan, sa pinagbibinyagan ni Juan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. May kaibigan po akong doktor. Frontliner po siya. May kaibigan akong doktor, frontliner siya. Minsan, sa social media, sa FB, nabasa ko po ang komento at reaksyon ng mga tao, ng mga netizens tungkol sa kanya. Ang daming natutuwa sa kanya, kinabibiliban siyang daming sumasaludo sa ginawa niya at ginagawa niya. Sa totoo lang po, ang dami po kasi niyang natutulungan sa mga COVID patients. Minsan nabasa ko nga ito, sabi nung isa, salamat po, Dok. If not for you, baka po nawalan na ng buhay ang tatay ko. Salamat po, hindi niyo siya pinabayaan, sabi nung isa. Sabi naman ng mga ibang netizens, 2 thumbs up for you, Doc, for helping our brethren who were infected by COVID. Sabi ng iba. Still others are saying, salamat, Doc. Indeed, our medical frontliners are our modern heroes nowadays, sabi nila. Alam po ninyo, I personally had a chance to message him, my friend doctor, para sabihin ko sa kanya na nagpapasalamat din ako sa mga nababasa ko tungkol sa kanya at sasabihin ko sa kanyang, congrats, Maya Paworas. Ako sana kaya. And he replied back to me, ito po ang sinabi niya, Among, bless po, sabi niya. Among, bless po. Ginawa ko lang po yung mission ko. Ginawa ko lang po yung trabaho ko. Si Lord ang dapat na higit na pinapasalamatan dahil ako'y kasangkapan lamang. Sabi niya, all for the greater glory of God po, Among. Please include me always in your prayers po, sabi ng kaibigan kong doktor. Hayaan po ninyong hiramin ko itong mga sinabi niya sa akin. Si Lord po dapat ang higit na pinapasalamatan at ako'y kasangkapan lamang. Sabi niya, ako'y instrumento lamang for the greater glory of God. All for the greater glory of God. That's true. All for the greater glory of God. Ad majorem Dei gloriam or ad mahorem Dei gloriam. Paalala lang po sa ating lahat,
Sana lahat po ng mga magagandang ginagawa natin, sana po lahat ng mga mabubuting nagagawa natin, sana hindi ang sarili natin ang itinataas natin. Sana po hindi ang sarili natin ang ibinibida natin, kundi ang Diyos na pinanggagalingan ng lahat na nang nasa atin. I believe this is the message of Gaudete Sunday. Gaudete, which means rejoice, magalak, matuwa, magalak. Sa Kapampangan, ang tawag natin dito, tumula. Nga tamo. Kaya nga't may kantang pang-Adviento, di po ba? Tumula, tumula ka, o Israel, ke kadatang yaing Emmanuel. Rejoice, magalak. Magalak hindi dahil mabait ka, kundi dahil mabait siya. Magalak hindi dahil mabuti ka, kundi dahil mabuti siya. Magalak hindi dahil maawain ka, kundi dahil maawain siya. Magalak hindi dahil mapagbigay ka, kundi dahil mapagbigay siya. Siya ang dahilan nun. Magalak hindi dahil matalino ka, hindi dahil magaling ka, kundi dahil magaling siya. Magalak hindi dahil pinagpapala ka, kundi dahil siya'y mapagpala. Malinaw na makikita po natin ito sa ebanghelyo natin ngayong linggong ito kung sino si Juan. Siya mismo, binaba niya ang sarili niya. Kung napansin ninyo sa ating ebanghelyo, alam niya kung sino siya. Who are you? This is the very question asked by the priests and Levites to John in today's gospel. And he humbly said, I am not the Christ. I am not the Messiah. Hindi ako ang inyong hinihintay. Hindi ako ang Mesiyas. Sabi ni Juan sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. One mightier than I is coming after me. I am not worthy, I am unworthy to stoop and loosen the thongs of his sandals. Sabi niya. Ano po ang pinapahiwatig, pinapaabot nito sa ating lahat ngayong linggong to? Ang punto ay ito. Sana po naisin ng bawat isa sa atin, sana po naisin ng bawat tao na si Jesus sana ang nakikita at nakikilala sa iyo at hindi ang mismong sarili mo. From the very beginning, Saint John the Baptist, knew his identity by showing his humility. From the very beginning, John the Baptist chose the way of humility. Hindi niya tinawag ang sarili na bilang isang Mesiya. He did not call himself as the Messiah. Sugo lang ako, sabi niya. I am just only a simple messenger who prepares the way of the Lord, sabi ni Juan. Sa pamamagitan ni Juan Bautista, nakilala ang Mesiya. Sa pamamagitan po ni Juan Bautista, itinaas niya kung sino ang Mesiya. Kumbaga, sa madaling salita, hindi po ibinida ni Juan ang sarili niya, kundi ang ibinida niya ang darating pagkatapos niya. Yun. Pero alam ninyo, nakakalungkot man pong sabihin sa inyong lahat. Minsan, nengkay po makatakot na potang ing sarili ta mo yan na po yung tatasta mo. Medyo nengkay, maging komplikado na itang masakit na. Kapag ka ang sarili mo ang inuuna mo, kapag ka ang sarili mo ang laging nasa sentro dapat. Paalala lang, bago ang sarili mo, isipin mo munang iba. Bago ikaw, isaalang-alang mo munang kapakanan ng iyong kapwa. Bago ka, si Jesus muna. But, whether we admit it or not, many of us love to be in the limelight. Totoo yun. Many times we fall into the trap of self-glorification. Many times over, we fall into the trap of raising ourselves, yung itinataas natin ang sarili natin. We hunger for attention. We hunger for adulation. We love it when others are praising us to high heavens. Pero hindi po yan ang tunay na kagalakan. Ang tunay na kagalakan, yan na makikita sa kababaan ng iyong kalooban. May nabasa po ako na sinabi ni John Walker. Sabi niya, hiramin ko lang itong mga salita niya. Sabi po niya, life is about happiness. Happiness comes from humility. Humility is about being low. And the lower we are,
the less distance we have to fall. Wow! Ang gagandang mga salita. Life is about happiness. Happiness comes from humility. Humility is about being low. And the lower we are, the less distance we have to fall. Kaso, ang problema nga sa atin, gaya ng sinabi ko kanina sa inyo, kaso ang nagiging problema kasi minsan sa atin, gusto natin tayo lang ang pinapalakpakan. Gusto natin tayo lang yung kinabibiliban. Gusto natin tayo lang yung pinupurihan. Tanong lang, para saan? Para saan kung ikaw ay kinabibiliban, pinapalakpakan, pinupurihan? Para saan? Paalala lang po sa ating lahat, alam po ng Diyos ang laman ng puso ng bawat tao. Alam po ng Panginoon kung ano yung nasa saloobin natin. Sa harapan ng Diyos, alam ninyo, katiting lang tayo, tuldok lang tayo, maliit lang tayo sa harapan ng Diyos. Marahil ay wala man tayo eh. God sees everything that we do. And we cannot hide anything from Him. Not only that, God sees us. I believe God also knows our hidden and unhidden motives. Alam ng Diyos ang laman ng ating mga puso. Ito po ang dahilan marahil kung bakit si Juan ngayon, kinakalampagan tayo, kinakatok tayo ni Juan ngayong linggong ito. Saint John the Baptist is silently speaking to our hearts through this third Sunday of Advent's Gospel. And Saint John tells all of us that when we do things for others, when we do things for other people, do it not for your own glory, but for the greater glory of God. At kapag ito po ang ginagawa natin, tunay nga magalak ka. Bakit? Dahil pumapanaog po, naninirahan po, at dumarating po ang Diyos sa mga mabababang tao. So ang panawagan po ng ating ebanghelyo sa bawat isa sa atin ay tularan natin si Juan. Siya po ang modelo natin ngayong 3 linggo ng Adviento. Tularan natin kung sino si Juan sa kanyang kababaan. Let us be like Saint John the Baptist at all times. Always humble, always self-effacing, always pointing to Jesus, who is the one sent by God. Magalak ka kapag ka ikaw ay may ugaling mababa. Bakit? Dahil dumarating pong masaya ang Pasko sa mga taong si Jesus ang buhay at laman at nakikilala sa kanilang puso. Magalak ka kapag ka ikaw ay mababa. Bakit? Dahil dumarating na masaya ang Pasko sa mga taong tanging si Jesus lang ang laman, ang buhay at nakikilala sa kanilang puso. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, buong pagtitiwala po natin ngayong idalangin sa dakilang Ama na mapuspos po tayo ng kagalakan at pag-asa habang nasasabik tayo sa nalalapit na pagdating ni Kristong manunubos natin. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Ulitin po ninyo. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Para sa simbahan, buong galak nawa niyang ipagtanggol sa lahat ng pagkakataon ang dignidad at kabanalan ng buhay ng tao. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan.
Para sa mga pinuno ng mga bansa, labanan nawa nila ang lahat ng uri ng karahasan at paghamak sa tao. Bumuo nawa ng batas na magtatanggol sa mga maliliit sa lipunan at gumawa ng mga hakbang upang makamit ang katarungan. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Para sa mga biktima ng iligal na droga at terorismo at mga pangaubusod at sa dignidad ng tao, makatagpo nawa sila ng pag-asa at paghilom mula sa Diyos at sa pagkalinga ng kanilang komunidad. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Para sa mga may sakit, madama nawa nila ang hilom at pagkalinga ng Panginoon sa mga taong handang dumamay sa oras ng karamdaman. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Para sa mga namayapa, maranasan nawa nila ang kagalakang walang hanggan sa piling ng puong mahal. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Isama rin po natin ngayon sa ating mga kahilingan ang mga intensyones ng mga sumusunod para po sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para din po sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19 at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para din po sa pasasalamat ng pamilya sa Lalila, si Fred Cabalya, sina Sardas at Luz Medina, sina Mr. at Mrs. Danilo at Remedios Asuncion na nagdiriwang ng ika-40 taong anibersaryo ng kanilang kasal, Familia Bonifacio at Gonzales, Familia Bacchiano at si Frederick Flores. Para din po sa kaarawan ni Christopher Montes, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni na Lenny at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Urquico, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Nedalyn Miranda, Maricris Paldeng Sabado, at sina Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitui. Para din po sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Gina Torno, Pio Cesario Pingul, Jesus Navarro, Cherry Cacnyo, Nadel Mary Dungka. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior Celerina, Annalyn Ocampo, Maria Cristina Miranda, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Richard Cabalya, Josefina Masbang, sina Melesio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Federico Imana Jr., Arnold Basco, Jose Lakay, Elisa Sabado, Orlando, Milagros, J.R., Evangeline de Jesus, Ernesto Basilio, Armando Gonzales, si Cristina, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, tulutan mo kami ng kapayapaan at kagalakan. Tunghayan mo, o mapagpalang Ama, ang mga pagsusumamo namin sa iyo. Tulutan mo kami ng kagalakan upang sa aming taimtim na paghihintay, tunay naming madama ang kaganapan ng aming kagalakan sa oras na masilayan namin ang aming manunubos. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoong itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maihahin nawang lubos ang matapat naming paglilingkod sa pagganap sa itinatag ng iyong anak at sa pakikinabang sa iyong pagtubos sa aming lahat. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya'y sinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya'y puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Pusupusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa,
nadaraanan sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan namin ngayon sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay mapaghindapat na nawang kami maging handa para sa pagpasko ng pagsilang ng iyong anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po tayo para sa ilang mga announcements. Please be informed that we start celebrating our Simbang Gabi or Aguinaldo Masses on Tuesday evening, December 15. The evening Masses, which are in English, are from December 15 to 23 at 7:30. The dawn or early morning Masses, which are in Kapampangan, are from December 16 to 24 at 5 o'clock. For our first Aguinaldo Mass on December 15 at 7:30 in the evening, the Parish Grand Choir will provide the liturgical music, and for our first Dawn Mass at 5 o'clock in the morning on December 16, it is the Kapampangan Choir. As the Christmas season is a time of sharing and giving, the parish encourages to pursue our traditional practice of love offering or lamak. Our offerers and sponsors for both Masses are the Catholic Women's League or CWL, the residents of Cluster Phase 1A, teachers, educators, and mentors. We offer canned goods during these Masses. May we also invite you, our parish community, to join us in presenting to the Lord our love offering or lamak. You may drop your offerings at the parish office.
All the lama collected during our Simbang Gabi and Dawn Masses shall be distributed to our less fortunate brothers and sisters. Please note that our Christmas Eve Mass is at 10 in the evening. On Christmas Day, we celebrate Masses only in the morning at 7:30 and 9:30. On New Year's Day, Eve Mass is at 8 in the evening. On New Year's Day, we celebrate Masses only in the morning at 7:30 and 9:30. Other details will be announced in our Masses as necessary. Thank you. Magsiluhod po tayo. The Oratio Imperata. Let us pray. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 pandemic that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to please stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Virgen de los Remedios, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lucy, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Santo Cristo del Perdon. Have mercy on us. Tayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.